Ayan guys, dito na tayo. Malapit na tayo umalis. So, abang lang tayo guys dahil hindi ko alam ang gagawin. Medyo marami-rami na rin. Marami-rami na rin tayo. Hindi ko alam saan lalabas, saan pupunta. Let's go guys! First ano natin to, charity ride. Yung unang ride natin kasi ano sira yung memory card ko. So let's go. Naririnig yung boses ko. Sorry po, pasensya. Ma-feeling lang. Ay, wala pa akong PCX. Para po maiyapin ang kailang tulong sa ating kakayahan upang makatulong ang bawat miyembro. Datuhan sa magdalangin sa pagpatanis sa pangalan ng pagpapagitan ng Jesus. Amen. Itong cute na collected stickers today. Uy,